Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Kumusta po kayo? Huwag kayo po. At sana'y wala nang baha sa mga bahay ninyo. At sana'y off po yung mga malapit sa sound system natin. At sana rin po marami evacuees sa mga kamag-anak ninyo. So mayroon pa po, marami pa po kapatid natin nasa ilalim ng baha. Ilang asawa ko ng pamangkin ko, kinukwento sa akin, hanggang kita na yung baha, ginatsak pa niya yung kotse ng asawa niya para maligtas mo. Kahit hindi umuulan, lalo na po banda sa Tomas, makabibig pa sa tulay, kahit hindi umulan, tumatas po ang tubig. So we continue to pray for these people, and we continue to give them up to the Lord. Okay. Maibaw po muna natin ang usapan. Ilang linggo na po, higit sa tinapay ng buhay, last Sunday we talk about calamities, so ngayon po maiba tayo. Naghahanap po ako kagabi ng salitang Tagalog o Kapampangan dito sa gusto ko pong ibahagi sa inyo. There is this word in English called deprivation. Deprivation. Ibig pong sabihin, yung bang meron dapat ka, pero nawala sa iyo. You were deprived. Yung bang dapat meron ganito, dapat na ibigay sa iyo, pero pinagkait sa iyo. Yun pong ibig sabihin, you were deprived. So siguro po mas mauunawaan natin sa mga konkreto na halimbawa. May kakilala po ako, maagang namatay yung nanay niya. 5 years old or 6 years old pa po yata siya nung namatay ang nanay niya. At dahil bata pa, hindi man niya maintindihan na ang ibig sabihin ng kamatayan. So pinapanood ko ang kabaong ng nanay niya, hindi man siya umiiyak, wala man nararamdaman. Buti po mabait yung tatay niya, hindi nag-asawa, hindi na muli nag-asawa yung tatay niya. So yung tatay niya ang parang naging nanay niya, na nag-aasal talaga ng nanay niya. Pero nung tumanda siya, nagtataka po siya, tinanong niya sa akin minsan, bakit naaakit siya bilang, ang Oscar Tagalog, sinta? Yung mga minamahal niya mga babae, ay hindi mga bata, hindi mga ganda, hindi mga babae. Naaakit siya sa mga matatandang babae. So lahat na naging girlfriend niya, ang girlfriend, mga mas matatanda sa kanya. And he never knew why. Till I explained to him, baka nga, nung bata ka, na-deprive ka ng pagmamahal ng isang ina. So hindi ka naghahanap ng girlfriend, naghahanap ka ng nanay. No? Na-deprive. May kakilala rin po ako, hindi siya pinapansin ng mga magulang niya nung maliit siya. Talagang hindi pinapansin, pinapansin wala. Lagi siya sinasabihin, wala akong silbi. Ako, pinalamunin ka lang dito, walang mangyayari sa buhay mo. So, he was deprived of attention. Hindi po siya napansin ng mga magulang niya. Kaya nung nag-aaral siya, hindi na siya natapos ng pag-aaral. Nag-graduate siya, kumuha ng MA, kumuha ng doctorate, kumuha ng philosophy, kumuha ng iba't ibang kung ano-anong dinudugtong na title sa pangalan niya para na mapansin siya. Yung pong tinatawag natin kulang sa pansin. So hanggang tumanda siya, wala siya ginagawa kundi mag-aaral para makakuha naman ng pansin dahil na-deprive sa kanya yun nung bata siya. May alam din po ako nung bata sila, walang laruan sa bahay. Dahil napakahirap, wala silang laruan. Pinapanood yung mga kapitbahay nilang gaganda ng mga laruan nila. So na-deprive siya ng laruan. Kaya nung lumaki siya, ay ako, ang gaganda ng mga laruan niya. Mga sticks ay ng kotse, mga Porsche, Audi, mga ganyan, latest gadget, high-end state-of-the-art cellphone and computer. Yun ang mga laruan niya ngayon. Iba-iba, ang dami-dami. Kasi nung bata, na-deprive ng laruan. Naisip ko po ito dahil naisip ko ang mga Hudyo
Siguro po kaya hindi nila maintindihan si Lord, kahit anong sabihin ni Lord yung sa tinapay ng buhay, na-deprive sila ng tunay na pagkain at masarap na pagkain dahil 40 years sila in the desert. At kung nasa disyerto sila paikot ng paikot, wala silang tinapay. They were deprived of tinapay. Kaya kung pinakain ng minsan sila ng Panginoon, ay pinagkaguluhan na ang Panginoon. Minsan tumulog sila ng tinapay sa Panginoon. Kaya kung hinahamon nila ang Panginoon, at ito naman ang Panginoon, nag-aari sa kanila ng mas malalim na tinapay. Mas matinding tinapay. Tinapay na mo, hindi nila magets. Hindi nila maintindihan. Dahil yung trauma nila, deprivation nila, ay yung tinapay na nagpapabusog lamang. Okay? Na maaaring nagka-trauma yung mga ninuno nila because for 40 years, wala silang ganun. Parang kung tayo, nagka-trauma na sa Dakar, okay? So kahit tubig lang, ang dami ng kinamahan, nasa ating, dami ng tetex. Ako, may lahat na naman nagkakating, may nakatake dahil sa kakapas ng text. Na hindi naman pala totoo, pero because we had a trauma on that. Parang na-deprive tayo ng security against us. So, ito yung deprivation natin. Alam ko niyo kung titignan natin ang buhay natin. Kung babalikan po siguro natin yung kwento nung tayo ay bata, lahat po tayo may kanya-kanyang deprivation sa buhay. Lahat po tayo nagtatanap. Lahat po tayo parang may kulang sa buhay natin. Lahat tayo deprived. Kaya kung ano-ano pinagdagawa natin, minsan hindi ba natin alam. Kung minsan we're not even conscious na we are doing this, we are connecting this, we are acting this way. Most probably, kung bata tayo, there was some deprivations in our lives. Kung sa titignan mo ang buhay natin, aminin lang natin at talagang balikan ang kwento ng bata tayo, makikita mo natin, meron tayo kahit paano tayo natin mga deprivations sa buhay natin na maaring hindi natin alam, ina-act out natin ngayon. Naghahanap, trying to fill up, trying to gain, anuman ang na-deprive sa atin kung bata tayo. So ito po ang mabuting balita na ito. Sa mga pinaghahanap natin sa buhay, sa mga feelings natin na na-deprive tayo, hindi natin tayo napagbigyan, hindi natin nakamdan ng ganito, pinagkait sa atin ng mga ganito, ano po ang tugon ng mabuting balita? Tatlo pong bagay. If you feel you have been deprived much in your life, unang-una po, huwag basta hanapin anuman ang feeling ninyo na wala sa inyo, yung hanap ng hanap, kundi ibigay ninyo ang iniisip ninyo kulang o wala sa buhay. Paparin nga? So basta huwag nang maghanap, anuman ang feeling yung na-deprive sa inyo, rather give it, and then in the process, you will find it. May kaibigan po ako, mula bata siya, feeling niya walang nagmamahal sa kanya. The last time I heard her say that to me, nangilabot po ako. Napakasakit. Ako sa kanya, walang nagmamahal sa akin. So mula bata po siya, she was deprived of love. Feeling niya hindi siya minamahal ng mga kapatid niya, lagi siyang naiiwan sa bahay. Feeling niya hindi siya minamahal ng mga magulang niya. Siya lang naka-enroll sa public school, naka-enroll sila sa private school. Feeling niya hindi siya mahal ng boyfriend niya, basta iniwan siya ng boyfriend niya. Kung saan-saan ako nakapunta sa bawat sulok ng mundo, kung ilang beses na po nag-asawa, hanggang ngayon sabi niya sa akin, Amo, bakit ganito? Parang walang nagmamahal sa akin. So she was deprived of love. Sabi pa niya sa akin, ikaw kasi ako, ang hirap mo, ikaw pa. Kaya po, hindi po, extra yun. Anyway, so sabi ko sa kanya, the last time we were talking, sabi ko, alam mo sabi ko, kaya ka walang makita mo pag-ibig because you are trying too hard. You are trying too hard to find love. Ang gawin mo sa kanya, magbigay ka ng pag-ibig. Magbigay ka, umibig ka.
Huwag kang maghintay na ibigin ka. Umibig ka. And in the process, one day, without you realizing it, I tell you, you will find love. So, basta kung maghanap ng magkulang sa atin, kundi yung ano man na hinahanap natin, yun po ang ibigay natin. Kaya sa ilalim ng Panginoon, the bread that came down from heaven, huwag lang kayong maghintay, huwag lang kayong tumingin sa natin, trying to achieve kung anong wala sa inyo, maging tinapay kayo para sa ibang tao. And in the process, makikita ninyo itong tinapay ng buhay na walang hanggan. Bigyan ko po kayo ng halimbawa, kahit nakakaya. Aminin ko po ito. Alam po niyo kapag nagmumili ako, para rin ako nagsisermon sa sarili ko, tinatamaan din po ako, maniwala kayo. Hindi lang po kayo pinarilingan ko, pati sarili ko minsan pinarilingan ko. Okay. Pinag-uusapan ko ang deprivation. Sa akin lang ito, kaya nakakaya. Anyway, napansin ko po, naalala ko, isang pinakamasayang moment sa buhay ko. No? Sa pinakamasayang moment sa buhay ko, nung bumili ako ng ref sa sarili ko. Totoo. Kaya nung bago po ako pare, nagsimbang gabi, para niyo naman, nagsimbang gabi ko, daming sobre. Kaya bata pare po ako nun, idealistic. So nung binigay ng pare, kung saan ako nagsimbang gabi, yung mga sobre ko after 9 days, sabi ko, sabi ko sa kanya, hindi ko po kailangan ito. Sa inyo na lang, sa parokyan niyo. Di siya makapaniwala. Talaga po, sa inyo na lang. Kinuha niyo na lang. Di mo na nagtira sa akin. No? Sabi ko, okay lang, pinigay mo naman. Sa inyo na lang. So nandito po ako, second year na nagsimbang gabi ako. Nasa seminary po ako. Ay, yung mga sobre ko, tinatago po. Sabi ko, sa akin ito, hindi ko na pamimigay. So tinago ko po yung sobre sa kwarto ko sa seminary. Pagkatapos ng simbang gabi, pinasok yung kwarto ko na wala yung mga sobre. Wala rin naman. Kaya yung third year ko po bilang pa, hindi ko pa tinatanggap yung sobre, umorder na ako ng ref. First time ko po magkaroon ng sarili ref. At napansin ko po, ang naman yun, kaya. Ang style ko, gusto kong pinupuno yung ref. Talagang nagsisisikan po yung gusto. Ayaw mo makita yung ref ko ng laman. Gusto ko laging laman. Dalawa po yung ref ko. Meron po akong ref dito sa kwarto. Tapos pinigyan po ako ng maliit na ref sa Tagaytay para doon sa in-stream ko. At yung maliit ko pong ref sa Tagaytay na meron maliit na bote ng insulin, nakakapaikot po ng mga stateside ng chocolate. Ano po ng chocolate? Tapos na mag-high for one. Sabi ko, ganito. Kailan ko lang na-realize, most probably, nung bata ako, na-deprive ako ng ref. Dahil bubuksan ko yung ref, baka walang naman kundi tubig sa pitcher, tubig sa plastic, pinalalamig na tubig. Kaya ngayon, feeling ko deprive ako nun. Ginagawa ko ngayon, pinupulo ko yung ref ko ng dami-daming gamit, Pero hindi ko naman po iniipon na pinamimigay ko rin kapag marami na mag-expire. Anyway, kahit kami mo nagsasermon ako, sabi ko ako, pag nag-open ako, nag-guilty rin ako, parang nagsasermon din ako sa sarili ko, kung maniwala kayo. So I was guilty, nagsipo ko itong dalawang inaanak ko, dalawang maliit na batang babae na inaanak ko po sa ganyan. So sabi ko, so sinakot po sila sa kwarto ko. Then binuksan ko po yung ref. Then sabi ko sa kanila, sige, buha kayo kahit anong gusto nyo, hindi ako titingin. Sabi ng laki po yung mata doon sa ref. Tapos kumuha sila. Maglabas nilang sising-sisi ako. Pero baka nandito sila. Pero yan yung ibig sabihin na when you are deprived of something, huwag na po mag-connect kung anong na-deprive sa inyo, ipamigay po ninyo. And that is how you will find me. And yung sinasabi na